ka-isla, nandito kami ngayon sa East Coast at tuturuan namin kayo ng mga diskarte at tips kung paano namin ilagay yung mga action cam namin at kumuha ng mga magagandang shot habang kami nagra-ride sa bisikleta namin. Tara, samahan nyo kami. Mounting number 1. The handlebar mount. In this position, you can take a lot of angle of view sa pag-ikot mo lang ng iyong camera, gagaya nito. Mounting number 2. The chest mount. I think this position is the most usable for almost all the bikers around the world. I think because of the stability and the first person video view. Mounting number 3. Helmet mount. In this position, marami kang makukuhang view na maganda sa paggalaw pa lang ng iyong ulo sa kaliwa or kanan. Ang napansin ko lang dito, may added weight siya sa ulo mo at kailangan mo maging focus sa mga view na gusto mong makuha. Hindi ito masyadong stable kasi maggalaw ang ulo natin habang nagbabike. Mounting number 4. Ito ang mga kailangan natin sa mga susunod kong ipapakitang mga mounting tips. Cable tie, mount clip, and mount screw. Rear side mount. This one is good for cinematic video capture. Because your ride become more realistic here, you can see how you pedal and your chain and crank can also see here. Hindi ko suggest to sa mga long ride kasi baka umipit yung cam nyo sa wheels, madisgrasya pa kayo. Mounting number 5. Fork mount. In this position, you can see your body while riding the bike and you can see the panning of your handlebar.
Maganda rin tong shot na to sa mga cinematic for another angle of view. Mounting number 6. Rear mount. In this position, you can see your background view. If you're riding with your friends and you in front, you can see their face reaction when you ride a trail like uphill and downhill and flat surface. Until next time mga ka-isla, sana nakatulong sa inyo yung mga tips. Ride safe. Peace.